We're here at the what's this place? Dad's World. Dad's World, or is it World Dad's? Anyway, it's in West Avenue, and we're having a company event. This is Roxanne, this is Karen, this is Louie. Say hi. Oh, there's Divine. Yay! Yay! Yes, pwede na. Lagi naman travel vlog sir. So you have a new vlog? Wala pa, pero coming soon. So what's your channel? Nag-iisip pa ako ng pangalan na maganda eh. Pero temporary lumpia. Contemporary lumpia? That's your... Okay. Then why don't you invite your viewers to subscribe? Taray naman. Pwede wag muna yun sir. Nahiya ako bigla eh. Ayun, nalobat yata eh. Lobat na ba yan? Ay, hindi. Sorry. Recording natin sir, pula pa eh. Recording pa rin? Wala yung picture eh. May recording yan. Nag-ano yan. Nag-sleep. Oh, there. Oh, dito pala ganun, touchscreen. This is the first time I've used there, so it's in testing mode. We're in testing mode. Hey, have you been posting any new videos? Not yet, but I'm working on it. Watch my vlog. Yeah. New vlog. I'm waiting for it to. May ako. So this is Ferdy Aboga. He's the co-writer of the movie Damaso, which will be showing in theaters November 15. 20. I'm sorry, November 20. So, Ferdy, why don't you tell us about the movie Damaso? You're the co-writer? Who's the other writer? Yung the director, si Hoben? Kubenta. Okay, so tell us about that. Yung pelikula ay isang pagtingin, isang introspection sa industry ng pelikula na nagsisilbing paraan para i-suppress yung katotohanan at saka yung panatiliin yung isang kalalagayan na ang Pilipino ay laging apik. So Hindi yeah. ganun kabigat pag pinanood mo. Kasi na lang dinidescribe ko lang. And it's a musical, right? It's a musical. So it's not only it not only gives a good lesson for Filipinos, it's also an entertaining movie. Yeah. I don't know anything about it, but I'm assuming that it is entertaining. So it should be. Napanood ko na yung premiere. They did. Sa mabigat na topic, na-sustain naman niya na maging interesting. Yeah. So, wala bang spoilers tayo dito? Wala spoilers. Maganda ba sa tungkol Maganda. kung ano to, galing din sa Akdan ng Rizal, pero nilagyan ng konteksto sa kasalukuyan. Struggle to ng isang writer kung paano niya gusto i-push yung katotohanan. Yeah. So yeah. Kung paano siya hindi nagtatagumpay. Yun yung spoiler. Yun yung spoiler. So it's tungkol sa mga writers to. Dahil mga ito writers to mga ito. Yeah, writers yan. Yung mga writers. So papanoorin nyo ba yung Damaso? Oo naman, syempre. It's a part of Filipino movies. Oh yes. Do you like Filipino movies? What's your favorite Filipino movie? You have no favorite Filipino movie? Easy pa. Ako yung gusto ko yung Batang ng Mga Lagim, yung classic. Alam ni Ferdy, yung horror na comedy. Sino ba bida na? Rondy, ano yung favorite mga Filipino movie mo? Easy answer, one more chance. Oh, okay. It's very direct. Sige, okay. What's your favorite Filipino movie? Hinaral ko. Okay. First, may nalamit ka, you mentioned about you have a bar. Is that correct? Meron kami kayo yung bar kasama yung gano'n kong kaibigan na pinakita. Ang pangalan ng bar, Taong Bayan. It's a place, it's a safe haven for theater artists, writers, people from media. A place where you can relax. Parang It's a place tambayan for lang. artists. Artists, hindi naman
Hindi limited doon. Artista yun. Oo, hindi artista lang. People in the movie business. Yeah, in the industry, mga painters, mga writers. And yung lugar na yun para sa lahat. It's a place where you can relax and be yourself. Hindi siya, para sa bahay ng tao, ano, bahay ng barkada mga pinagiging. So yung concept is tambayan. Taong bayan. Tambayan ng taong bayan na mahilig sa sini. Sini. So, tuwing Sabado ng gabi, meron kami acoustic jam. So there's a band. Meron nagigitara lang. And kung meron kang gusto kantayin, You can request. you can request. Hanapin lang natin yung lyrics sa iPad. Tapos pwedeng na kantayin. Hindi ka pwede lugar na pwede ka kumanta ng hindi tinatensya kung maganda yung kanta mo. Basta nag-enjoy ka. Oo, yung pinaka-importante sa pinaka-importante. Ano yan? Business, talagang you're that artist na mayroong social cause, no? Yung mga production mo, yung approach, tapos meron ka pang yung bar na pwede mo patayin ng mga artist na siguro share creative ideas, no? Have fun, get to know each other. Hindi siya sinadya. Just I'm blessed with friends na nakakatak ko doon sa magandang music. And nagiging bahagi ako minsan-minsan. Ang pinaka-importante lang dyan sa taong bayan, pwede kang maging kung sino mo gusto ka. Yun. Walang Be susukat yourself. sa'yo. Walang magsasabi sa'yo na ito dapat ang gawin mo. Yeah. Napaka-inclusive na it's very, parang very relaxing. It's a nice idea, no? Tapos parang siyang house, no? House. Even yung mga menu namin, hindi siya yung comfort food. Ito yung inaasama iluluto ng namin ng barkada. So, nasa Google Earth naman, nasa Google Maps naman. Yeah. May mga pictures mo. Oo, matagal na ito mga magsasampung taon na. 10 taon na, okay. Marami pala akong na-miss. No? Oo, pero yun nga, parang mga business namin, just simple business. Hindi kami nakafocus sa pagkita. Okay. Nakafocus kami dun sa patuloy na pag-exist para meron lang lugar kung saan pwede magtagpo-tagpo yung mga artist. And your bar is found Sa TNR, Corner Papers, sa Kamuning. TNR. Chodor Rainer. Okay, Kamuning. So malapit lang. Dito sa Quezon City. It's another place to visit. Yeah. So if you're an artist, go to Taong bayan. Taong Bayan. Don't forget, because I forgot. So did you hear that? Ferdy here has a bar. It's called Taong Bayan. And it's just in Kamuning. Wow. So if you're an artist and if you like the company of other artists, Yeah. just go to Taong Bayan. Let's schedule that. Yeah, because you're an artist. Yeah. I think. Okay. Okay guys, Taong Bayan, you heard it. Kamuning. It's owned by Mr. Ferdy Apple. Just one of the 9. It's one of the 9. And that's another good reason for just one of the 9. See you there. Pero ano ba? Kapo ka tayong dessert. Kuha tayo ng food. Kapo tayong dessert. Ay, pwede mo kasi magpapaano kay daddy? Oo. Mahirap paghiwalay yan. Hey guys, saan tayo? Sige, sunod kami. Marami na nag-iwas. Oo. Wala kayo, sir. Kasi kumuha na ako eh. Sige, Gabs, kuha ka. Para sa ano? Dessert. For donkey ba? For donkey. Sure. Or for black? Yeah, both. Both? Ah. Wala sa ng chocolate na ngayon.
Hindi ba sir nakabili ng gimbal? Ah, hindi ako bumili. Busog na ako eh. Sige raw eh. Ma-advertise yung channel. Oo, makita. Ah. May bago raw ruling ang YouTube eh. Oh, meron para sa mga bata. Ay, oo nga nakita ko yun. So yun sa studio parang Because you need to tell people if your video is for kids or not. medyo pinadali nila yung life nila kasi di ba sila na yung nag-evaluate tapos Yeah. yan kailangan mo nang sabihin. Eh, Luis, saan ba yung drinks dito? Drinks dito. Dito. Ayan, links. Pineapple. Ayun. Ayun. Isa po may baso. Pineapple po. Dalawa. Sige. Dalawa po. Ayun. Salamat ha. Nawala eh. Pause ka lang. Kamusta na ba yung vlog ng anak ko? Okay pa. Nagmamonetize na kayo, di ba? Yes. Ikaw, kumusta na yung ilan na yung video? Actually, meron akong tatlong video. More on games siya ngayon. Nirecord ako for PS4. Tsaka, meron din ako sa laptop games and mobile games. Call of Duty, World of Warship. Okay na. Historical shits. Mga channel ko. Sinabi mo ba channel mo? Yes, Lumpia TV. So, Lumpia with L-O-U. Okay, so. So, like Louie and Lumpia. Lumpia. Yung motovlogs din, pag nagkaroon ako ng Magko-collab kami. kasulap kami, so pag meron ng device Mahal pala eh. Iba-iba ang colors eh. Ano bang flavor yung blue? bubble, ano yan, blue lemonade siguro. Ano kaya to? Iced tea. Iced tea. Right, iced tea. Mix. Hindi na tayo na medical stock. Ay, Nalagyan ko sa ice. sige, diretso lang. Pura mga binako sa table. Chicharon. Look, it's a small lechon. Nagagalit yung mga vegan. Oh, look. Ang baby pa nung ano. Wala bang kuya? Yun yung mga magandang tingnan sa video eh. Yeah. Hindi ako pakwan eh, nakapit niya. Salad. Oh, nakakuha ka na. Wow. Ano yan? Crackers? Prawn crackers? Corn cracker. Lumpia. Oh, yun. Lumpia. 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 All time favorite. Lumpia. Basta yung chocolate na mga glass. So, ganito ang tsura ng dads. If you are hungry, you can go Ang dami West talaga Avenue. So, kung Vikings on a budget, that's what it is. The best. Wrap? Yeah, okay, we have a celebrity here.
If you don't know, she's been in several commercials like Globe, and Cellular. So all those networks are being plugged. Ito celebrity nito, beauty, ano ito eh, contestant. Ay, beauty queen pala ito. Saan ka nanalo? Saan ka nanalo? Sa Bulacan na, sa Bulacan. Totoo yun. Bini-bini ka na. Bini-bini. Sa Korean, ano ito, K-pop, K-pop. So ayan, yan yung mga ano natin. Mga beauty. Sige na. Bye-bye na. Bye-bye na. Tapos kanin. Ina-flashan mo. Or exposure content. Ikaw dyan sa ay, nag-vlog siya. Ay, sir, bago camera, sir, ha? Sige. Hello. Ay, hi. Bye. English, eh. Ganda mo tayo. Dapat lumalapit-lapit ka rin iba-ibang angulo. Lovely baby, yeah baby, yeah. Work it girl, work it. Ayun, ganun tayo. Mga kanta nga.